Sa loob ng isang medical center, ang high-risk pregnancy ward ay itinuturing na santuaryo ng pag-asa. Ngunit para kay Maya, isang baguhang nurse na nasa kanyang unang taon pa lamang, ang amoy ng antiseptic at tunog ng mga makinang bumibilang ng pintig ng puso ay nagsimulang mabahira ng isang kakaibang takot. Nitong nakaraang linggo, may napapansin siyang kakaiba. Tuwing sasapit ang alas 12 ng gabi, may isang malaking ibon ng palaging nakadapo sa pasimano ng bintana sa labas ng room 402. Pamahiin lang yan, Maya. Matatawang sabi ni Nurse Ellen, ang head nurse. Stress lang yan. Dami kasi ng paperwork eh. Ang kailangan mo ay kape. Kaya huwag ka nang matakot ha. Ngunit hindi makatulog si Maya. Alam niya ang pagkakaiba ng pagod at kutob. At ang kutob niya ay lalong tumibay nang mapansin niyang ang mga pasyente na nasa ilalim ng pangangalaga ng pamosong si Dr. Severino Alcantara ay unti-unting nanghihina. Hindi ito ang karaniwang panghihina ng pagbubuntis. Ito ay mistulang pagkaubos ng buhay mula sa kanilang loob. Si Dr. Alcantara ay ang golden boy ng ospital. Siya ang pinakamagaling na OB-GYN, isang philanthropist, at ang taong pinagkakatiwalaan ng lahat ng masiselang kaso. Siya ay malumanay magsalita at laging nakasuot ng malinis at puting-puting lab coat. Isang gabi, habang nag-iikot si Maya para sa huling check ng mga vitals, napansin niyang bukas ang pinto ng opisina ni Dr. Alcantara. Sumilip siya at nakitang nakatalikod ang doktor. Nakaharap sa isang malaking garapon na puno ng itim at malapot na likido. Ang mas nakakapangilabot ay ang tunog na nagmumula sa kanya. Isang mahaba, manipis, at basag na huni na parang tunog ng tik-tik. Napaatras si Maya at nabangga ang isang tray ng gamot. Kumalinsing ito sa tahimik na hallway. Agad na lumingon si Dr. Alcantara. Ang kanyang mga mata na dati ay puno ng pagkalinga ay tila naging dalawang butas ng kadiliman sa ilalim ng ilaw. Nurse Maya, madiing sabi ng doktor. bakit gising ka pa? Delikado ang maglakad-lakad ng mag-isa sa ganitong oras ah. Simula noon, naging maingat si Maya. Sinimulan niyang suriin ang mga medical record ng mga pasyenteng pumanaw o nakaranas ng unexpected complications. Lahat sila ay dumaan sa pribadong konsultasyon ni Dr. Alcantara. At ito ay ginagawa ng doktor tuwing gabi. Lahat sila ay nakitaan ng kakaibang marka sa tiyan. Maliit na butas na tila tinusok ng karayom. Ngunit ang totoo ay bakas ng isang mahaba at manipis na dila. Napagtanto ni Maya ang lantarang korupsyon sa loob ng institusyon. Hindi lamang ito tungkol sa isang halimaw. Ito ay tungkol sa sistema na nagbibigay daan para sa halimaw na makakain ng hindi nahuhuli. Ang mga CCTV sa palapag na yon ay laging under maintenance tuwing alas 2 ng madaling araw. Ang mga security guards ay laging nakabreak. Isang gabi, dinala sa ward si Clarice, isang batang ina na may komplikadong kondisyon. Si Clarice ay kaibigan ni Maya mula pagkabata. Nang makita ni Maya si Dr. Alcantara na nakangiting lumalapit sa kama ni Clarice, naramdaman niya ang malamig na haplos ng pagkatakot. Huwag mo siyang gagalawin, sabi ni Maya habang humaharang sa harap ni Clarice. Nurse Maya, baka nakakalimutan mo kung sino ang kausap mo, sagot ni Alcantara sa malamig na tinig. Ako ang chief ng department na to. Ako ang nagpapatakbo sa ospital na to. Ang mga pasyenteng ito ay stock ko. Binabayaran nila ako para sa serbisyo ko. At kailangang makuha ang kabayaran sa paraang alam ko.
Doon lumabas ang tunay na anyo ng korupsyon. Inamin ni Alcantara sa pag-aakalang walang maniniwala sa isang hamak na nurse na ang ospital ay nagsisilbing supply ng kanyang pagkain. Ang kanyang posisyon, ang kanyang pera, at ang kanyang impluwensya ang nagsisilbing baluti niya laban sa batas at sa katotohanan. Nang sumapit ang madaling araw, nang ang buong ward ay balot na ng katahimikan, narinig muli ni Maya ang huni ng ibon sa labas. Ngunit sa pagkakataong yon, ang huni ay hindi nagaling sa bintana. Ito ay nanggagaling sa loob ng kisame ng kwarto ni Clarice. Pumasok si Maya sa silid at nakita ang isang eksenang hindi niya malilimutan. Si Dr. Alcantara ay nakatayo sa tabi ng kama. Ang kanyang liig ay tila humahaba at ang kanyang dila, isang itim at manipis na parang sinulid, ay dahan-dahang bumababa mula sa kanyang bibig patungo sa tiyan ng walang malay na si Clarice. Hayop ka! Sigaw ni Maya. Isinaboy niya ang isang botelyang puno ng pinaghalong asin at bawang na itinago niya sa kanyang bulsa. Isang huling sandata mula sa mga kwento ng kanyang lola na hindi na niya itinuturing na biro. Umalingaw-ngaw ang isang nakabibinging tili. Ang balat ni Dr. Alcantara na dati ay makinis ay nagsimulang mabaso at umusok. Nagwala ang doktor. Ang kanyang anyo ay nagpapalit-palit sa pagitan ng pagiging tao at ng isang nilalang na may pakpak. Walang maniniwala sa'yo, ungol ni Alcantara habang sinusubukang sakalin si Maya. Hawak ko ang board of directors. Hawak ko ang pulisya. Ako ang batas dito. Maaaring hawak mo nga sila, pero hindi mo hawak ang budhi ng mga taong pinatay mo. Sagot ni Maya habang nakikipagbuno. Inabot ni Maya ang pangkuryente sa tabi ng kama. Itinapat niya yon sa dibdib ng nagwawalang doktor. Isang malakas na kuryente ang dumaan sa katawan ni Dr. Alcantara. Dahil sa reaksyon ng dugo nito sa pinaghalong asin at bawang, ang kanyang katawan ay hindi na nakayanan ng enerhiya. Sa isang huling sigaw na tila boses ng libu-libong tiktik, ang kagalang-galang na doktor ay bumagsak at naging isang uling na tumpok ng laman at balahibo. Kinaumagahan, ang medical center ay naging sentro ng kontrobersya. Sinubukan ng administrasyon na itago ang nangyari. Sinabi nilang namatay si Dr. Alcantara dahil sa cardiac arrest habang nagsasagawa ng operasyon. Ngunit hindi nagpatalo si Maya. Gamit ang kanyang cellphone, lihim niyang na-record ang huling pag-uusap nila ng doktor kung saan inamin ito ang kanyang mga krimen at ang korupsyon sa ospital. Pinadala niya yon sa mga media outlet at sa mga pamilya ng mga naging biktima. Nawalan ng trabaho si Maya. Tinagurian siyang baliw ng ilang opisyal ng ospital. Ngunit habang naglalakad siya palabas ng gate ng ospital, bitbit ang kanyang mga gamit, nakita niya si Clarice na gising na at masiglang kinakarga ang kanyang bagong silang na sanggol. Lumingon si Maya sa gusali ng ospital. Ang bintana ng room 402 ay wala ng anino ng ibon. Alam niyang marami pang aswang sa lipunan. Hindi lang ang mga may pakpak at mahahabang dila, kundi ang mga taong nakasuot ng barong at Amerikana na unti-unting sumisipsip ng buhay ng mga mahihirap. Ngunit ngayon, alam na ni Maya. Ang dilim ay natatalo. Hindi lang ng dasal, kundi ng tapang na magsalita at lumaban sa gitna ng katahimikan.